bikers. As you can see, mayroon tayong bagong bike na ginagamit ngayon. Yan. So itong bike na to, bili ng aking kasama para may pang service siya sa pagpasok sa trabaho. So alam naman natin na nasa quarantine period tayo ngayon. So kailangan natin ng service kasi mahirap na mag-angkas kasi nga kailangan ng social distancing. So wala din service na iba. So talaga back to basic tayo pagbibisikleta. So ito yung nabili niya. So ang bike nito Lucky Explorer, galing sa US. Iba-iba yung design nito eh. May mga pang NBA, sa mga football. Ito sa riders, sa pang football ata to na team. So ngayon titest ride ko to papunta dun sa boarding house ko. Tapos mamaya bike check din natin to, yung mga pyesa nito. So far sa bike na to, sakto lang sa aking height kasi 29er to eh. So nasa 5 feet ako, so sakto lang sa akin. So bali ang presyo pala nito nasa 7 plus, I think 7.5. So ayan, tingnan nyo muna mga kasiklista.
So ayun mga kasiklista, no, so tapos na natin mga test ride yung bike na to. So ngayon i-check na naman natin yung mga specs nito, parts nito, para naman magka-idea kayo kung anong meron sa bike na to. So now ang ngayon first natin i-check itong brakes niya at saka shifter, kasi magka-combo to. So ibig sabihin na magka-combo mga kasiklista, ito ay magka-dikit o magka-dugtong to sila. So hindi to pwedeng maghiwalay, yan makikita nyo. So itong combo shifter na to Shimano, ito mga kasiklista. So yan, ito yung shifter nya. So ito mga shifter nya mga kasiklista, 3x7 to. So bali 21 speed yung bike na to mga kasiklista. Next natin mga kasiklista, itong frame nya. So Lucky Explorer yung frame na to. So alloy, size 17 mga kasiklista. Para sa akin mga kasiklista, sulit tong frame na to, maganda kasi glossy finish siya, tsaka simple lang yung design, hindi na masyadong makulay, simple lang mga kasiklista. Next natin na i-check mga kasiklista, itong fork nya. So itong type na to coil, so bakal pa to mga kasiklista, ito yung nagpapabigat. So ito yung cut budget nya. So with manual lockout na to mga kasiklista. So ang brand nito Lucky Explorers ang nakalagay. Yan mga kasiklista. So next naman mga kasiklista, itong hubs nya. So ang hubs nito Shanfeng. So quick release na to mga kasiklista, 32 holes. So di ko pa to na try. So di common yung brand ng hubs na yun mga kasiklista. So next natin is yung cogs nya o yung sprocket. So ito Shimano TZ500, so 7 speed na to mga kasiklista. Itong RD naman niya Shimano Tourney 300 RD, ito yung RD nya mga kasiklista. Yan. Tapos sa FD naman niya sa front derailleur Shimano Tourney na din, so 3x na to. So ayan mga kasiklista, yung drivetrain natin Shimano 3x7, tsaka yung bottom bracket pala nito mga kasiklista shell bearing na to mga kasiklista, Allen type. Yan. Tapos next natin na check yung gulong mga kasiklista. So yung gulong pala nito 29ers na Wanda tires, 29 by 1.95 yung lapad niya mga kasiklista. Yan. Next natin na i-check mga kasiklista itong so itong brakes ang i-check natin mga kasiklista. So Shimano mechanical brakes to mga kasiklista. Yan. So bali kasama na to dun sa ano niya, sa combo shifter. So ayan mga kasiklista, yung calipers nya tsaka yung cable, ganun din sa kabila. Yan. Yan, so check din natin itong rotors nya. So ang rotors pala nito 160mm yung diameter nito, tsaka yung hubs nito mga kasiklista, yan naka quick release na pala yan mga kasiklista. Yan. So overall mga kasiklista, itong bike na to maganda to, budget bike din to. So sa presyo na 7,000 hindi ka na lugi nito. Saka Shimano na kasi siya, tsaka yung brake nya okay din naman, kasi pwede mo na mag-adjustan yan para magkaroon ka ng magandang braking power mga kasiklista. So yan. Tsaka itong upuan niya pala makapal din siya, maganda, so hindi siya masakit sa puwet. So ayos, maganda siya. So ngayon mga kasiklista, yung na-experience ko kanina sa paggamit ng bike na to, wala akong problema sa height niya, yung frame niya, kasi sakto lang sa akin, hindi naman masyadong maliit, saka hindi naman masyadong malaki. Maganda nga siya kasi na-reach ko yung handlebars niya sa cockpit niya, na hindi ako nakayuko, sakto lang. So pag-usapan natin yung experience ko sa bike na to. So yung sa braking power niyan mga kasiklista, yun yung main na parang issue ko kasi siguro pag pababa ako, pagka palusong na, so di siya masyadong kumakapit So ang isang lang choice nito na solusyon pala nito na piling gawin, adjust yung cable nito
para magkaroon ka ng konting braking power. Hindi talaga kagaya dun sa hydraulic brakes na konting pitik mo lang kakapit na yun. Hindi kagaya nitong mechanical, mag-alanganin ka. Kaya nung ginamit ko to, nung nagpabilis ako ng takbo sa palang pagkaalis ko sa site, so parang na ako, langanin na. At saka yung hubs nito mga kasiklista, alloy na din, pati seat post alloy na, yung yung stem niya alloy na din, pati yung rim mga kasiklista. So okay na siya, walang hindi ka naman lugi sa 7K mo sa bike nito. Yun nga lang, pag nag-upgrade ka nito mga kasiklista, combo shifter nga lang siya. So pag nagpalit ka nito, kailangan mong palitan din yung shifter mo kung gusto mong palit ng hydraulic brakes. So yun ang parang malalakihan ka ng gastos. So pag-ipunan mo muna siguro para makabili ka ng, para isang bilihan na lang pagka nag-upgrade ka ng brakes, isama mo ng shifter para isang punta na lang, isang upgrade. Yun lang naman yung problema dyan sa combo shifter sa bike na to. So ayun mga kasiklista, yun yung mga feedback ko sa bike na to, itong Lucky Explorer na bike. Kung gusto niyo bumili itong bike na to, pwede nyo i-visit yung Facebook page ni Bike Moto, doon to makakita. Pwede nyo i-message siya, pwede namang pick up nga lang to, so di siya pwedeng delivery. Ngayon mga kasiklista, nagpapasalamat ako mga kasiklista sa mga followers ko dito sa YouTube, tsaka sa mga non-followers, yung mga hindi subscribers sa akin, na patuloy pa rin nanonood sa video ko. Thank you so much mga kasiklista. Again mga kasiklista, thank you so much sa inyo. So huwag kalimutan na mag-like, mag-comment, at saka huwag kalimutan pala i-subscribe at saka pag-tap ng bell button palagi mga kasiklista para updated kayo sa mga panibagong videos natin. So hanggang dito na lang mga kasiklista. So stay home kayo palagi para tuloy lang ang laban natin. So ride safe mga kasiklista. Thank you so much.